mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Dear Titan Jello at Rakitera, lagi po kong nakatutok sa inyo, pero sa pagkakataon na po na ito, ako naman na magbabahagi ng aking kwento. Sinubukan ko po kasing magsulat at ipadala sa inyo upang mailabas po ang aking nararamdaman. Madalas po kasing nakaka-relate ako sa mga kwentong binabasa ninyo. Halos araw-araw, DJ Titan Jello at Rakitera, nakatutok po ako sa programa ninyo. Kaya sa pagkakataon na ito, kwento ko naman po ang mapapakinggan ng karamihan na nakatutok sa inyo. Tago nyo na lang po ko sa pangalang Bea, 29 years old at nakatira sa Quezon City. DJ Titan Jello at DJ Rakitera, kakahiwalay ko pa lang po sa aking long-term relationship na umabot ng 7 years. Hanggang ngayon po, masakit pa rin sa akin ang naging desisyon namin sa isa't isa. Sa totoo lang po, DJ Titan Jello at DJ Rakitera, mahal na mahal ko po ang aking boyfriend. At itago na lang po natin siya sa pangalang Andrew. Dahil nag-umpisa po ang aming relasyon bilang mag-BFF o mag-best friend. Kaya alam ko na kilalang kilala niya po ako, lalo na po ang aking pagkatao. At ganun din po ako sa kanya. Dahil nga po sa malalim naming pagkakaibigan. DJ Titan Jello at DJ Rakitera, wala kaming pinag-awayan ng aking mahal na boyfriend. Mabait, marespeto, at mapagmahal sa pamilya ang boyfriend ko. Hindi mapabarkada, bahay, trabaho, simbahan lang. Yan lang po ang kanyang pinupuntahan. At nakakalabas lang siya o gumigimik kapag magkasama kami. Banding na rin po kasi namin yun, DJ Titan Jello. Yung gumimik na magkasama. Pero one time, nung gumimik kaming dalawa at naglasing-lasingan ako, may naging tanong ako sa kanya na hindi ko nagustuhan ang kanyang sagot. Ang sabi ko sa kanya, DJ Titan Jello at DJ Rakitera, paano kung magpakasal na tayo this year? Dahil saktong 7th year anniversary na rin naman namin. Tinanong ko siya kung handa na ba siya. Kasi naaalala ko noon, DJ Titan Jello at DJ Rakitera, sinabi niya sa akin nung ika-6 na taon namin na anibersaryo, kapag umabot daw kami ng ika-7th year namin, pwede na daw kami magpakasal. Kaya pinanghawakan ko po yun. Pero alam nyo mga kabisyo, DJ Titan Jello at DJ Rakitera, ang tanging sagot sa akin ni Andrew, babe, naiinip ka na ba? Alam mo naman na hindi ko pa kayang iwanan si mama. Hindi pa tapos ang obligasyon ko sa kanya, tsaka hindi pa sumasagi sa isip ko yung kasal na yan sa ngayon.
Alam mo babe, kasal lang naman yan eh. Alam mo, ang paniniwala ko basta alam natin sa isa't isa na mahal mo ako, mahal mo din ako, mahal kita, wala na tayong dapat problemahin pa. Di ka ba masaya yun? Di kita niloloko. Ikaw lang ang mahal ko. DJ Titangelo at DJ Rocky Terra. Hindi ko po nagustuhan ang sagot sa akin ni Andrew. Sa tagal-tagal po namin na magkasama, ganun po pala ang plano niya sa akin. Parang hindi niya po naisip yung future namin. Ang masakit pa po doon, pinangakuan niya ako na sa darating na 7th year anniversary namin, pwede na daw po kami magpakasal pero bakit ganun po? Ang sagot niya sa aking tanong. Paano po kami magpapakasal kung hanggang ngayon nanay pa rin po niya ang iniisip niya? Hindi ko naman po siya hinahadlangan na mahalin o tanggalin ang kanyang obligasyon sa kanyang nanay. Sa akin lang po sana maramdaman ko na may plano po sa aking ito si Andrew. Dahil bilang babae at pa-30 na rin po, gusto ko naman po na magplano para sa future ko. Kasama po doon ang lalaking mamahalin ko hanggang dulo. Pero mukhang hindi ko po nakikita yun kay Andrew. Sa 7 taon po namin, hindi niya po kayang sagutin ang lagi kong tanong sa kanya na kung ano ang plano niya. Mahirap po palang magmahal ng taong nandyan para sa'yo pero wala namang plano. DJ Titangelo at Rocky Terra. Mismong anniversary po namin ni Andrew. Doon ko pong naisip na makipaghiwalay na sa kanya. Sa mismong araw po ng aming anibersaryo habang kumakain, may sinabi po ko kay Andrew. At ang sabi ko, DJ Titangelo at Rocky Terra, babe, happy 7th anniversary sa atin. Ang tagal na natin sobra. Ang tagal na natin na magkasama, nag-uunawaan, nagmamahalan. Pero babe, kahit pala gaano kahaba ang iyong pasensya at kalawak ang iyong pangunawa, mauubos din pala. Mauubos din pala dahil hindi ka kayang intindihin ng partner mo. Sa pagkakataon na gusto mo na magkaroon kayong plano sa future. Tanging sagot niya sa akin, DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, ay yung kataganyang, babe, hindi kita maintindihan. Bakit mo nasasabi ngayon yan sa akin? Sa mismong ika-7 taon natin? Pwede bang ipaliwanag ba sa akin, babe, kung ano bang gusto mong puntuhin? Mga kabisyo, DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, sa pagkakataon po na yon, hindi ko na napigilang bitawan ng salitang, babe, ayoko na.
maghiwalay na tayo. Tigil na natin to. Alam mo babe, mahal na mahal kita. Pero ayoko naman na tumanda ako. O nasa isang relasyon ako na walang plano sa akin yung taong minamahal ko. Ayoko naman na parang ako lang ang namimilit. Napakasalan ako. Magbuo na ng plano sa future. Babe, alam mo naman na hindi kita hinahadlangan ng obligasyon mo sa pamilya mo, sa nanay mo. Pero sana naman magplano ka rin para sa ating dalawa. Pero sa 7 taon na yun na babe, hindi ko naramdaman o hindi ko narinig mismo sa inyong mga labi na sinabi mo na gusto mong magplano para sa atin. Huli kang nagsabi, hindi pa totoo. Hindi mo tinotoo. Mga kabisyo, DJ Titangelo at DJ Rakitera. Sa pagkakataon na yon, hindi po nakapagsalita si Andrew. Sa pagkakataon po na yon, yun na po ang huli naming pagsasama. Pagkatapos po namin kumain at mag-date sa mismong araw ng aming anibersaryo, hinatid niya po ako sa bahay namin at umuwi na po siya. Wala po siyang mga sinabi sa akin nung panahon na magkasama po kami na nasa sasakyan. Pero yung pagdating niya po sa bahay nila, sinabi niya rin po sa akin na kung yun daw po ang ikaliligaya ko, rerespetuhin niya daw po, mga kabisyo. Dahil hindi niya daw po kayang iwanan ang kanyang nanay. Mahal na mahal niya daw ang kanyang nanay. At hanggat hindi pa daw po tapos ang obligasyon niya para sa kanyang nanay, hindi muna daw po siya magbubuo ng plano para sa amin. Doon po sa mensahe niya na yon, mga kabisyo, tinanggap ko na po na talagang mahirap ipilit sa taong walang plano para sa'yo. Ang hirap po kasi magtanong sa sarili na hanggang kailan ba ako maghihintay? Hanggang kailan ako maghihintay sa taong wala naman palang plano para sa akin? Hindi naman po kasi pabata ang aking edad. At matagal na rin po kasi ang aming relasyon. Higit sa lahat, maayos at maganda na rin naman po ang aming buhay at trabaho. Pero bakit lagi niyang dahilan sa akin ay meron siyang obligasyon? DJ Titangelo at DJ Rakitera, ang dami pong naglalaro sa isipan ko ngayon. Talaga bang mamas boy lang itong si Andrew? O baka hindi niya talaga ako tunay na mahal? At iniintay niya lang ako na sumuko sa aming relasyon. Totoo ba na kapag 7 taon talaga ay doon kayo susubukin at doon daw tuluyan ng naghihiwalay ang pinaghirapan ninyong relasyon? Mga kabisyo, tulungan niyo po ako.
At nais ko pong marinig sa inyo kung ano po ba ang inyong mga komento. Nanghihingi po ako sa inyo ng advice, lalo na rin po kay DJ Titangelo at Rakitera. Muli mga kabisyo, ako po ito si Bea at ito po ang aking Secret File.